Ginagawa na, no? Diba na? Oo! Pakayan! Tutok mo yan! Nainin ko siya mo, mas pinaka-ano ko sinakakano siya. Ang ganito. Ayan, maliit. Hindi ko magabang mo. Ano yan? Sige nito. Hindi ko nina, paligay ko. Okay, di ko digdi. Hang! Oh, Nagatong! Ayun na. Ano to? Ngunit sa tag. Manang! Hindi nito Giwag-ligod na nga ito, ba? Subo mo. Oh, bal. Sino ka tawag? Saktan ako. Tanong ko ang patuwan ko. Go, inabahay. Apoy! No? Ara mo kung garan no kanda kung subo pinalawan ko no? Yung lang da ano? Ano oras na? Pas guys. Ano oras na? Ang sikat na baga mo. Anong oras ang umuga ano? Balaw? Ora di mo sa planggana. Ora di mo sa planggana. Sa doong banyera. Araw ito banyera no? Sa bilog na banyera, di ka agad nasira. Tingkanikong kanikong. Supin. Okay, magkikita ko. Turang ako. Dapat ang bensit mo din na biro. Mga bayuman. Agaw ka.
Kita ko yung ayos ka. Oo. Ay, hindi ka nang magtatanong. Sino? Ayun. Ano nga, sabi ko mo? Ito yung namin sa... Ano? Ano ang ito po? Pareho na kami. Lemon. Tapos nag-spend na nga. Hindi mo tawag. 150. Paro,
Yung gago ko. Tama. Kaya naman mo?
Ano yung pinitago? Tumulutan! Ano? Oh, ang patalik ko. Oh. Nasasaktan na ang ulo ko at tanong ka mo magkarawa. Kawawa. Oo, tapos bulan sila naman. Ano ito sa kuya ko? Ano ito sa kuya? Kaya man ito ako. 35. Ang dun ka ba dito?
Eh, natawag. Sino ba ito? Hindi ko pa dito. Oh my God. Ano ba kami? May bigal na ako na. Bukal. Stop. Hindi lang ako. Ay, dito. Akan magdakoy daw. Ipunta lang na. Yaw mawat ka na sa ang ganda ko sa kapal. Ano may nataan? Garisal Yaki. Garisal Go. Yaki. Very deep. Paano may nataan? Parang kayo may nataan? Aray. Hindi lang. Bubu. Hindi ako. Sus! Ang talasa to. Ang binigay ka na. Nagpagakot na. Ano talaga kayo?
River close. C-O-C-L-O-S. Don't. Ano nga yun ko? Dito rin ang utas. Pero kahit nga ako dahil. Alright, kasi.
Punta ko man doon. Sige, sige, sige.
Yung nagpipili sa kanila, ano? Allah mo, yung mga yung sinasijay ko. Uy, natuwa! Dito po. Ano na yung madala? Ano, hindi ko manigal. Ano?
May nakakal sa likod na pangalan. Kung anong posisyon. Ha? 735 to Lima. Ano maya mo? Ano? Karong bulan hulugan? Karong bulan o ano na bulan? Pero, tulong bulan. Tulong bulan. 270 yung bayad ang nasa muna. November 16, mabayad na 270. December 16, mabayad na 270. Tapos sa January 16, 230. Dalawang pula. Ariyo bang? Kupal! Kaninong anak ko? Paul! Ibuli ka na. Siguro sa pangayip Ikaw ka. nga yung nag-picture sa biro na winayip ka. Pwede! Iyon eh. Pero sinda nagsurat iyo. Ganun picture mo. Ay, parang po nagsinurot na yung ba? Imbis maaraman mo. Ayip ang bakla. Gopal!
Ito, matama magas, may banit nito. 20 pesos. Bayad mo. Hindi, nasaan natin dyan ang kinagbakan? Bukay ka? Ay mo pagkuhan ng dalikod na. Baka mahulog mga Lugi. Ako din hindi ko ano sa Tingnan mo po kasi. Pero pinakalimutan. Ay na. Dawan ni pero. Sama ko ano sa lote mo. Kumbaga, sige na. Para salado. Salado ba? Okay na nga ito. Paano feeling mo? Go, five. Emily. Seriously, kemana dia ni? Para Jay, Lynn, Men. L. Ya. Wala sih begitu. Iya.
Alalay. Yan lagi yan. Kaya na, hindi madalo ng mga
pa doon. Duwan ko na lang mga tingdan. Good. Natanda. Tapos ka pa sa gig? Oo, ano? Coffee ka na po. First pag-awa yun, first. First. Coffee. Gulong ka ng coffee. Ano, boy? Yung Ayun. Wala din pa.
sa putot na. Ay, hindi na may. Diyan sa ula ko. Siyempre, na to. Sa Coro, Ben. Wala ka dyan. Ba? Hmm? Eh, managdaman na. Kaya man na tindahan mo? Kami ganit tindahan mo? Uy, pa, dami sa boy. Gano'n mo na pinapit. Rodrigo to. Ngayon, narotan namin kita. Ulinaw. Uy, ang pili. Ulinaw. Ha? Ano? Uy, ang pili. 240 ang kilo? Ang pa nito? Ang pa nito? Yun, ang kulay niya. Kulay ng mga tao.
Back to back din. Saro ang sarong back to back patro. Pan, tapos ko. Isay. Dapat eh. Anong kwenta? Back to back. Magkatanig video o sa baba? Sa baba.
Punta ako sa alito. Kanina. Ikaw marapakan na ina.
pizza to. Ka na. Yes. Galit yun nila. Kuya, nasa ako din. Kuya. Wi-Fi. Ikaw, takamay. Kaya lang. Ano yun? Wi-Fi. Wi-Fi na ah. Yun ay ito guys. Ngayon pa ka daw pizza na yun. Wala man dito maaw. Wala doon. Yo. Palag. Ay mo may tasawad. Sila, pwede ka sa buong. Medical na. Matang siya. Ay, hindi ko siya. Ay, doon. Makakal mo, matakot pa eh. Makakal no. Nalo. Pero ito na, pero binigay ng drama. Wala. Ito na nga. Unang araw na nga, ano? Kung ismate, pabayaan sa mga. Unang araw. Ako lang pagbigan ng bati. Hindi na nga kayo nagkakaroon kasi yung pangat. Bagay yung balikat. Kung ibalik ko lang. Lumaw na. Wala ko. God na ko. Hindi wag na ito. Pati ito. Ano daw sumunod pa? Hindi daw, yung mo daw, anak mo. Wala na. Putang patay.
Nagkakot na. Tama, di ako nainig. Ano? Ganun mo nga. Ay! Di ako nainig na wala bumugay na sinabang Panaw ko yan, pag mapatong, batang masunod ka na. wala bumugay na kayo. Tulong din. Oh! Ay! Bumugay! Adi! Pagod na ako. Aday! Ay! Parang sa kaya ito.
Mga pala, bibigyan na tayo. Yun ba? Babayan mo na yun.
ka ng tubo na. Ay. Okay. Dapat na naman matugtog sa iyo sa ano, ay sa loob. Bakit mo gusto ba? Ay, bigilan. Nag-tours lahat. Yung sa comment niya sa comment. Ay! Alone! Alone kay Marshmallow. Marshmallow, alone. Sige daw. Ano daw? Tama.
Tayo. Bukod.
Tomorrow, bago ito, big boy. Very nice. Oh, ang program na katulong ng live. Upal. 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 Hey! Naman. Hindi mo siguro lang yung mata mo. Hindi ang tarak mo. Ay, pag ako nagkaon na ito, kung hinay, ay yung magay ng paano ako magkaon. Yan. Wow. Wag yan. Sarong karaw ng Friday. Uy! Tatlong meses sa isang isang AI, isang nakao kung ano sa bunay, nakao, kung ano maisa po, kao, katan out, burger na. Ang okay lang naman.
Dati sa ako. Makait ka ba? Right ako. Kupal mo. May pagkaon. Mabarya ba? Ba't si Jerry? Uy, dasok! Dasok! Uy, dasok! Dasok! Ako, tingnan! Uy! Kulang din! Ay. Diba? Ang baga. Nakakabakpak. Uy! Sa tray. Sa tray. Mga tanong!
Kape, kape pa. Upal. Yan Good si Wol. weather. Yan si Wol. Siya po ay kano, nagilimit. Map. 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 Ganap ka ba ni Aling? Nasa court dito. Sa court. Ganap ka ba ni Aling? Di ba ang beto sa ano ka buldo? Ganap ka ni Aling? Hindi. Sabi ko nagpasiwol ka. Sabi ko nagpasiwol ka. Handa. Ang dami. Ano mo? Bawal man ba siya? Isa ay. Ay! Sa iba. Kuya. Shit na hayop.
Ano mo yung tapos mo boy? Tapo na powder. Ano, bakal na. Nakakawit na ako. Bakal na po tapos na. Wala po, wala po. Wala po. Doon baga sa, ano, papasapak na doon.
Kuya, kasi ako. Bakit ako na nagpapira? Kaya, taro mo lang. Doon na tulog yan. At tulog, bali, ano sa taro, size? Barat ko mo na. Balikan ko na tayo. Okay. Computer na ka. Musim ko doon. Yun sa kanungayo. Ano? Ay, Binaw ko na kayo po. Hindi, dahil mo lang.
Yun ba? Dahil naman to eh. Lumpia? Makadaya naman ang lumpia. Hi there! Hindi ko pangayip ka ng kuha. Sorry. Kaya nga kakauli pa sana. Kaya. Normal daw na nga yun. Sino nga daw ano? Kaya Tahu man sa nene. Uno, uli kaya 20 tinao. Dubai. Ha? Okay na to. Agya pa sa atin. Parang, Mahulog na kami doon. Mahulugan na yun. Mahulog na lang kayo doon. nilintataw tayo? Hindi kayo marunong. Mahulog lang, hindi kayo marunong. Hindi. Ano mo tayo tinuro? Kaya nagtigil kami. Magkano? 10 piso. Just sa loob. Was that freaking hero one? Hey, it's freaking AJ. Yeah, naging ulo. Okay, fine. Upgrade. That's okay. Fine, that's okay. Okay.
Second track. Nag-gawin movie dito. Yes, may design naman itong 60 camera. Nag-dumas sa 60. Ay, hindi. Yun. Just to basta. Ay, napalitan. Ay, napalitan sa camera. Palit. Kuya, thank you po. Grade 4 ka na? Huwag ka mag-ako sa stranger. Look at the box. I wonder what this. Oh! Ay! Ba't pinindot mo? Ano? Pinindot. Uy, wala. Hindi, pindutin yan. Masira yan. Ang daliri mo, kung ano makita mo, pindot ka lang ng pindot. Para ka nang pindutin mo yung TV niyo sa bahay niyo. Huwag kang pindot ng pindot kasi maputol yung daliri mo. Halimbawa, pindutin mo dyan, may talim pala yan. Hindi putol daliri mo. Wala kang daliri. Gusto mo mawala daliri mo. Kami ito kumandaro. O, huwag mo naman pipindutin yan. Pindot na lang kayo ng pindot. O sabihin mo nga yung kapatid mo. Sa bahay lang kayo bumindaw. Huwag dito. Yun na to. Kaya ginagawa, binibilisan mo nga para makapindot na kayo sa bahay. O, pindot kaya naman yan. Ano mo na ito ba? Huwag kang gagalawin. Black window. Dito. Doon lang tayo sa labas. Oh. Thank you po. Hindi pa rin doon lang. Turang wala lang sa labas. Naku, Lolo. Kasi ibinente mo na ano, ba yan mo. Wala din ako. Napangulog sa mga ako ko. Isa agad ng dagatan. Pagpalina. Isa TV, nakadaliri. Sana ka pa magbaga sa TV. So ano? Susi. Yun nga rin si Jose. Pwede ito sa second. Ano sinabi din?
ka natulog.
Sorry. Kaya lahat nakapinsin ako dito sa pag-lipat nila ako. Paano na ako nakapag-work? Ano ko dito? Wala. Sorry. Una, tanong ko computer ka. Kung Sasad ka na magulit na yun. Kapansin. Gaya ko nga, di ko ba nga. Ay! Alay! Nakalungkot na si Tunde. Wala ka pa na. Outside. Hindi ka mahilig mag-alit. Puro tulog daw ako sa bagay nga ipilis. Ang itorog ako alas 10. Bilis ka na ako sa sulay na ayo. Sorry. So many sorry. Puso.
Bumoy, bukasan mo na duman bibo yung pinto. Bumoy, bukasan mo na duman sa loob sa pinto, bumoy sa labas. Doon sa may candle ko yun. Yung mga pasok.
Wala na ba din? Teka mo, kumakain na Milo. Ayan. Habangan po tayo ano po. Ah, Kailang ano, ano yun eh, nagdami ka na? Hindi mo tayo sa nila pang lumutong pag-lupan. Tama po. Ayan, ito ko. Wala yan, pati. Tayo na ako ng lakaan. Wala yan. Open shower. Wala yan. Ano sinira mo? Sinira mo. Talaga, marami kita ba sa tao? Ang mga kitang ibango, pag luto na dito. Eh, pag ano, hindi ko punta sa ibango. Kasi punta sa malabawa, mga kaya ko. Eh, pag iba mo ako. Ano ba? Ito sa computer. Hindi mo kita. Wala. Kung ano. Para yung kung ano eh. Para yung mga alam ka, wala kang kumandit akong karakter. Piring ko, gayos. Piling ko daw, hindi man yan ako mag-trap eh. Pero yung pira, ano na legit. Punta ka, taraw. Pero pula ako, paboray, tigay-tigay. Hugs ka, fake. Okay, ka na yung teacher. Wala na ito. Ano mo ang kapalit sa nilo? Para ilong ko na lang malilig. Para ilong ko. Hindi ko, sukolta. Ito, pwede yung ilong ko mo. Ano? Ay, ka. Ayun mo, ikaw po, sino mahagad? Ano ba kailangan? Gusto. Hindi mo lang ako. Piso. Piso na sa yun. Alit ako. Gusto mo na ulo.
Ginawa ko na tayo sinayos sa pagkukado. Kapag lang na yung ito siya yung guloy. Ginawa ko na ito nga yung pagkukado ko ginawa sa yung ano. Ano ba ito ba? Nakakaganda lang dito. Ako nakakaganda ko. Gusto ba? Hindi mo gusto ba? Hindi naman nila. Parang mga technically mga buwa pa ako lang kung mukha kung dito ano stone. Hindi na dalawa ako daw ano nga, ligot sa pulo. Hindi nga, inablito niya. Ako, pag mo sa may ano, ako dyan ba sa likod? Ring buka itong pag-nag-ticket ko, diba? Ito kayo susuwan mo, so, sayo ba ng baril? So, iigan. So, mga kasawala. Dali, magbakal ka. Yun, kubunso ka, training. Mura ko ni kumakasay sa mga tawag kasi gusto ko nga waiting therapy. Nag-train ka ba dito? Ano sa nasa ginawag dito? Pinalit ko nga ng ano, kumanog ba, ng tubo. Tapos pag na ano ka, pag mag-rock ka ba, feeling ko mag-go yung na. No? Pag na pag-rock sa imo, pag may nakas, pag may nakas, baga na nakas mo, pinaki ko magas, hindi ko magpalitan. So, yun, ay inak mo nga, pero, palton, tagas, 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 delicit, delicit, para matunan mo din na nagtutulog ko na nawain ko. Sinip ka, eh. Dominic, ano, isa, mura, binungan mo siya, bagati. Parang nilungan sa pangaral. Ay, lakan pa rin natin sa pagkalangan na dito, bukod ko yan, ay, ito, ito, ito ko na dito sa dito, ano, so, wala, ay, ito ba, so, mga magkawat mo mag-ipon,
Kaluwas kami, te. Teka, bakit to?
pinsawan. Ayun, isa to. Diba? Ay, no! Baka maniling day! Uy, nari ko ka panot. Kuya mo pa nakaliban niya, eh? Ay, lolo. Nakalibran. Ang hindi yung kuha. Dahil, para wala ko dyan. Oy, ano tayo nagdala? Hindi yun, no? Ano nga dito yan? Wala na ako. Wala na ako ni ano. Nasa mo pinto! Ito, light. Baba. Sa ano? Yung magsisipin sa magsimo. Luwas, ano pangalan sa luwas? Ako lang pa. Ano din ang pangalan sa luwas? Na ano pa, kaya lang. Ilong yung nasalatag. Kung natin, sa luwas. River Rose. Ha? River Rose. River Rose. River Rose. Uy, jangan yakin. Kayo mo. Sagal man. Yang girl ko nagluluwas. Huwag talaga. Sabi ka ba? Ako pa dyan, mag-bibig. Diba? Ay,
Wait, ano mag-aaral ba ito? Parang ganun, hindi nga pa. Parang yung mga ganun, hindi nga sa ito. Ano? Parang ganun, diba ang pinto? Uy, naging yung cellphone ko! Parang limbo. Ano ko pa? October. Ay, wag yun. Wag yun. Wag yun. Ano? Ilan na ba? Uy, di quiet ba lang po? Di quiet. Ano ba daw? I keep quiet pala. Quiet. Pero marinig na yun. Sa Facebook, bilang mo sa Facebook mo. Nagarami na lang ang yun. Ang naghanap mo. Wala ka na. Eh? Ay, sabihin mo pa lang bagay mo. Sabihin mo pa lang na. Ay, sabihin mo pa! Hindi na yung nakakulit na kayo. Tapos mo kaya ka na yun. Hoy! Huli ako yun! Ano ba? Kailangan na ba? Ano ba? Ulihan na ba? Ulihan. Pero binago ko itong ano. Ayun na ano ako sa pek. Dami ako. Ito. Ito kami ako to. Ano ba? Ulihan. Ba't pinagkakakan mo nung Dr. J?
Ano to? Ano to? Ikaw naman. Wait, wait na ba?
Ba't ikaw tawag ka no?
Wow, wala naman iba. Alam niya talaga sa activity, di ba? Tawagin niya. Diba, mga puro pa yung mga AK ka ba? Oh! Hindi mo lang ako. Wala ka lang ito. Siya to. Kung alam mo. Okay.
Meron ko tingkado yan. Wala na yung tingkado yan. Wala laban ko yan. Yan mo, may tingnan mo rin. Hindi mo lalaban. Yan ay yung maputi. Kasi ako lang. Wala na mo po. Meron ka ba? Ako nagmula ang klase mo. Nagkaroon ka, ikutul ka. Mga babae, lalaki. So, anay sila pinipilisanay na nagyan sa mga
ano ka din, mag-gitara? Hindi mo kaya. Oy! Oh. Yun. Uy, okay lang ina mo.
Sabi mo, kita mo yung magtulog ilawan, magkahap. Kita mo yung tulog ilawan. Nabanggap na yan.
Uy, batak! Bukal ka ga. Pero dito ba, sa nakalanin daw? Gusto ko. Ito sa layo to. Hindi niyo pag magkarawatan. Ha? Hindi.
Wow naman doon ba ang hindi? Oo, oo, okay, okay. Tama. Manalilit ka lang. Hindi mo hindi manalilit ka lang. Ano? Meron. Sino yung another day? Kapit tayo doon. Meron. Wala tayo. Meron doon. Meron na.
ba yung ayo? Wala man niya sa lab. Sige. Patali, babaon sa ayo. Ibabaon sa ayo. Bakit? Gagawin ko yung babaon sa ayo. Bukoy niyo malinis yan, tama. Ganun pa yan, malinis na. May ano dyan pag may kapit. Wala, no? Nasito. Kahit yung ano makinistik ko. Naman, ilog ako sa lang. Dahil nakikita ko. Quality. Kung may siya mahanap, five yan. Abot? Ay, Diyos na. Utang na isa lang. Ako na yung mga pinto. Puta ka nung lag na hayop. Dah! Bisik. Hindi ko nakikita. Dah! Kapit ko na ng hayop.
Rent ba to? Panalo pa rin yung jackpot. May ano. Diamond, bako na panalo.
Hindi ang wala. Nagabuwasan. Pero may good out. Uy, nagkaroon. Kita kasi pinakain. Yun. Sabi ko, hindi ko kaya guys. Kasi bubaya ko yun. So, libro ba na? Kung pinawa ko siya libro, ito po ba siya yun? Kung pala ba siya yun? So, alam mo naman natin. Yun. Yun. Uy, pag-select sa libro sa oras na yun, ginawa mo, wow, muna sa klase na. Sabi ko, ay, naligawan ko, so, ikaw ang muna ng opinion. Sabi ko, ikaw ba hindi? Hindi sila ayun. Kasi po,
Uy, ikaw na nga, si Faith. Hindi ka naman eh. Hindi na. Sobre yung mo. May barya. Barya. Pangina. Utang nga, ito ang barya.
Bago nakapolo. Pag kinita pa ako, ayan. Bye, ikaw nag-play. Yun, pero okay. Kabaka ko. Kung kahit ngayon, ako man din naman. Kaya naman kahit ako yan. Pero mabit yan ngayon. Abak nga niya ako. Ano ka pa nang gumanyan ako? Doon dito ko daw. Sali ko pa ka. Hindi na po dito ka sinaro. Hindi ba nga, naman say, matang pagkakataon. Hindi ko ba naman namin ko mga kung ano, pinakarawat na may mga sige na, Pei. Nagkanta nga din ako. Dahil yun. Hindi na sa kayo. Pero, yun na tulos.
Lepe. Nakapulo nga na nga yung... Kaya mas na may si Sweet. Paparong nga nga eh. Ilulubong na gano'n. Uy, tapos lang. Pero, sagot ako ng parang... Ayan, sinsubihan mga say. Nasaraduhan na kayo. Ito ang CB. Yun. Nasaraduhan na. Ano? Dapat pag nakatapos na ipin. Tapos na ako. Tamay. Ganun na. Ano ko lang sa'yo? Nagnibi. Yung mandokit yaw yun. Ah, Sulit yun. Naulan naman na. Yung Wala ka. Mga ikangabo. Siyempre, ito mga day naman. Baro, bumax ko sa. Yun, kunyo. Kunya may paper sa kayo. Okay, ito mga day naman. Okay. Pag hindi na ganun, kailangan ko pa nga. Ay, si Pei. yung ano sabi niya sa problema. Yun, Blue Navy. Okay, pinsan. hindi kailangan siya. Apayin lang sa naman. Ay, moro, gusto ka na ba? Maro. Yung
Mukhang yung suso ko nga yung... Ano naman? Ang mukha? Kaya ka, join ka. Join ka. Buti mo wait daw eh.
Bakit sa couch, sabi mo black, black. Kasi na, black na yun, dati. Lali na ay, kung pabusin ko. Pakirap si yo, easy, yan, balikan. Never mo na tayo. Uy! Patay na, hindi na tutuwa. Nabuhay. Abutan ako ni White Nene. Nag-survive man ako. Uy! Hindi, mabulan ako ni Bey. Pero yun eh, pero matawag doon ako, siyempre,
Leo. No, to. Mula ka. Ilan kayong viewer? Ay! Hindi. Ano? Pala. Tingin ko lang ako. Hindi ako. Wala pa round. Diba? Baka kaya ako pwede ko yung round. Oo. Mitralyak na niya. Mitralyak na. Saan dito sa tabi? Makusuling. Okay. Pagka ng kaskas. Kung minamarado sa pagkakagawa. Anong sasabihin mo? Tumaraw na sa mga pili mo ng sulo. Ay baka kung matambay ka doon. Pwede mo itong paano. Oo. Pagka natakutan. Pagka natakutan. Kagabi. Kaya, Ba't di may ano? Habol. isang pa yun. Pinapita mo. Naparotan. Marana. So, paano yan na to sa mga ano ba? Napig sabay din doon. Ayan. Dahil nakunyahan sa buong. Ay. Ginaya mo na ito Kaya para habol. pada-pada mo. Easy. Sabay ko na. Hindi pa siguro ako maniniwala. Pag na-relax, gusto mo na gusto lang yan. O yung paano sa mga ano ba? Mga don't trip na kurao. Mga tanggaw. Ikaw yan na may mahilig ka dyan namin sa pagkikong katawan. Makain ka dyan sa tubig. Pakainitan ang sa dahil yan. Kaya pag dito talaga ang balot mo, tagas na ay Ano na? So, parang sabi yun na sa ano? hindi yan ay pa kung ano gamit ko dito. Dati kaya gasol gamit ka. Pero yung tip. Paralo na. Ayun mo na lubrian mo rin na nakakay mo. Ba't Ikaw ano? ang Ang kasilot kaya, siguro pinakamura ka Bakit kilo? mga 70,000. Ba't kilo ba ang ano? Oo. Ba't? Hindi ko nili. Dahil log yung kapag ko. Bintawan niyan sa ano? Isang panduwa. Ang mga lunggoy na yan. Bintawan. Karaling talingan yan. Kasi ito, medyo din po kilo ka. Mahal na. Tapos may minimum baga na ano. Ang kalaban. Ayan. Itong hindi ka pwedeng buwa na itong kilo. Tugal mo pa ng may ligong kanta. Tulong man talaga ito. Buwan, ikanak ko niyan. Style na. Pero kung may lugar ng baril ko. So, di ka malabaw gari. Di ka malaba. Malagay ka ba mapakala sa buong. Gamitin mo. Kung may PPI ka nga out siya, ano? PPI. Ano, pag galing ko, nagbaba, nagbinig ko sa naman. Tapos, Ayun po. naiipon naman ko. Kaya man yan nabawasan. Kung may babawa, talaga, hindi ka na maganda ko yung sampulan. Ikaw ang account sa ulo ba na ba? Ikaw ang account na ipigam ko din maintaining balance. Ikaw man na account na yung kalapan na yung maintaining balance. Kascard na. Steven na. Yan pa nang may maintaining balance. Pag may kontak ka dyan, tutubuan kang bang. Daily pa, 18 ako.
Yung mga di nga, mga 1, 2, 3. Paano di ba? Kaya ano na Proud, tubig proud, na, kumbaga. sige mo pa na. Yun na, so, friend kumbaga. So, matindi ba ako Pwede ka na. sa May credit, may bayad. may kahit sa gato. So, ano tayo ito? May Ay, sinapsak sabi niya, ako. may love ka tayo sa gato. Oh, may lalakaran. Hindi, pag Yes. ano ka, may pero may kamay na dapat na sa gato. Iyo ang sabi niya, pero kan nasa Manila ko kaya tala. Sabi pa namin da, magdala ka na lang ganito, tamaklo sa kanda. Ang isip ko pa yan, pag iyan pero lang, ay paano maklo sa kanda na? Yan ang account na yan, konektado yan sa kumpanya. Bili na rin, baka bisa diri kang Yan, may kanyan. Oo. May mano na, kanyan. Gabos na isip mo, susupply ang mga ano yung pulito. Sige, complain mo ba sa so, explain na sana. Yan talaga, nakalis ka talaga. Ito ay na. Pinapagta na kung ba. So yan, Ayan, sa bulit ka host, dinapot ko sa sige. Kompleto na ito, kompleto na. Oo, that's perfect. Yun, kaya ano na yung marita. Dawa sa itang medical mo niya. Kaya maintain ang pag-recommenda na. Di ba, man pala, ano, natikat na ako sa tama, sabi ko, ay paano ko sa Devon Open. Devon na sa Matiyaw sa ID. Ano ang contact mo dyan sa kanya? Sa society mismo? Nakakawag mo tao, Oo. anak mo ka. Ikalang gawa na sa Lunes na Ito, 18 ka na. asa na sa mga pangalan kay contract. Ano yan, ay kay Juan, yung ang tao mo siya na. Maditin ka ko, dapat mga parang. Sige, So, ano ba ka? So, mga sa gobyerno trabaho, aram mo, tigtara ko na. Alay ba yan? Pero mga October yan dito tao. Utong ano, dahil ba dito, to Bakit tawag kang Wilson, di ba? Doon na ganun sa kalabahan. Hindi, saan mo Ano dito ka, paano kaya? ikit Medyo dito paano kaya? Sigurado, may ano mo din eh. Mataw yan sa mga ta. Siyempre, makita ko paano. Ako matindali kinakabate. Dahil nagpapapin mo tayo mo, ako mahintid eh. Dahil ko paagi ka mo sa Yung ano eh. So, siyempre kikita ko ito yung yaw doon kami. Dali mo ako ko. Ang bilog na isin mula, yan ano, like mga sakong mula ko yan, sa diligan tindahan. Tipon mo yung mga merchandiser pag ano, mga hindot na dahil, magpikuan mo sa duman ng produkto na nagpapakali mo sa pagkaon ba naman, yung produkto na, yun, pero mga kita niya. Pero kaya, magkapag, dahil niya nga kang kyoto, dahil niya nga trabaho mo na itong kyoto, trabaho mo na itong ano ba mga produkto kang nakamerchandiser sa Iyo. Saan? di ba yung mga ano, Mga sabunan pag yan. yan sa taon ngayon, ang tide, ang tide. Yun na lang yung trabaho. Minsan, may taser pang ganun ako lang ako. Kapag ko dati yan, no? PNG ba ka? Wala sa doon. Napakter nga, wala ko na produkto ah. Ako, no? Kaya, ito yung third year ako ito. Nagawang po na doon. Ang fracture ng ganito, fracture example, i-research ko yan. International ko, ano yung pambansa. Ang produkto yung kahan nyo. Baka labisan sa siguro produkto ba? Ito ko nga dito yan. Dipisi. Ang ano pa yan, ang mga big boss na yan, yung sa kanila, iba man ang mga lahi, di ba lahi ka, anong produkto na, ano kayo pumayos ang wala, ano yung produkto. Sa mga doon sa Naudorik Daga, dati ko kaya ang ano, naglang kaming 8. Makaw na pag doon. Alam nga din ang dami. Pero ba din sabi ko, dahil bata nagsabi ka, natin ba? Third year ako ito. So, napalaki niya. Diba, si Beaton pag nakaranas dati ka. Bakit hindi ko? Buto binaga. Ang magiging sa na ano, attendance ko kaya. Ang pangit kaya sa radyo kita, pag kami dito, may ada ng time. Kaya. Pag sa Manila, kapag ano, kaya sa formal talaga ng kumpanya, kaya nakalapas ka ng ikaw, may idagdag na sa sekretary. Tapos, dahil ka pwede ka sa kung ako mo mag-overtime. Kaya, dahil ka mag-ano, dahil ka sa maliban na sana kung talagang may maglapas, mag-go.
Huwag makiuro tayo ito, ano yan, so mga supervisor na. Huwag yung tayo supervisor, isang tao mo, ano mo, pero maganda rin kapag kiuro. Ibigay. Overtime na ikaw. Sa buda, kailangan tayo pamaya. Makapagod yung bayan. Kaya yung sa overtime kami nagtutuloy ka na na aga. Uli kami mga alas, ano, guys, overtime na ito. Tapos boss, kung blok mo yung log. Kaya din ako, Yung pang-exchange, kasi dito talaga yung pagkalo, yan, magagaro, iwalay mo yan, departamento para sa mga tinapay. Pero inisip yung mag-aaral mo sa dito. hindi mo yung pagkakataon kami. Matala na lang ako. Yan talaga ano ko sa mga arugan ko, mga ligwas ang parang bawal iskin, kabot hindi ako. Yan, kung para yun talaga kita, maski mag-mobility na para sa akin, kung bakit ang kita naman sa iyo, sa buda, mga kapit, mga sigataw kita ang kaya, malikot talaga yan na mag-progress hindi. Yan ang kuya kung makaralitan ako dyan sa mga kandidato ng Leo. Yun, pakiyo ko mga yan. Labangan, gusto na yung talagang mag-progress o mataba. Dapat, hatak yung ganyan. Na, ano ba lang, ang daral sa pakiyo. Siyempre, ikamalan, ikabulat yung video sa city. Ano yung pag-makilaga na pwede din sa pagkuka? Hindi nga i-open mo ba sa isa? Hindi nga video. Tawag mo yun na presyo. Ay! Pahirapan sa pagkuka mga permit ay wala kang paano yan mga nagtutulog na ba yung mga awit kapag natulog yung pasikot-sikot ng pagkuka. Sabi tama nila mo yun. Ano yung nakasal niya na bakala? May sinambil ako, pero yung hindi. May nalala ko sa Facebook na post na hindi ka na magkuha ng ID na online. Papaprint mo na lang. Tapos, Yun naman, nakalog naman yung PC. ay man, hindi natin yung day ko. Anong bagong apply? Hindi man yun eh. Sabi ka. Yung Siguro, kaya naman. Kaya din Balikan ko yung mga kolektado na nakakuha na. dapat may request daw ng alis kung pwede ko. Tingnan, kung duman dati ay duman ako sa akin sa BR ko na. Mako niya ako tinambil tinay. Ay man yan dikit rin sa kumpanya ngayon yung doon ng trabaho. Yo sa amo. Ma-apply ako kita ba? Apply ako. Bigyan na. Ano ba ako sa BR? Hindi ka mabigyan. Eh, nakulo pa nakaalaw sa trabaho nito. Hindi ka mabigyan. Nagturo kasi sa ID, gigibaw ka niya dahil. Ngayon, ano sabi ko kay na, ay madali na nag-release ka. Pagabot ko sa duman sa gwardiya, para mga ng gwardiya, mapos ka ba? Kapag tayo nag-release ka, nagabot na ako. Pero so, ang tamang proseso ko talaga yan. Pag-apply ko sa dalan. Kaya man, sabi ko, hindi ko niya yung PIN number ko. Buwa ka na na yan. Isurat mo ngayon sa phone. Hindi ka ba? Kung ka pa, pilapan mo sa nang ito pangaran. Para buwa kayo ni Ay, yun, sa pinaling mo sa kuya. Pilapan ko lang sa akin. Maduman ka. Pero, ang aram ko, iba akong tinanggap dati. Pero doon na pasibig ko. 2,000 pesos. Kaya naman ako ito. Kapag kaya may hasip kung si Jim Mara, kung ano, online ka niya, online, pero tayo mo talaga nakalagay mo. Balog mo na lang, malapit sa lang. Nagpapalo ka na dito na mo. May uwas na. May iba, si Sir Mati, gano'n na matakbo na Kaya ngayon. buwan pa tayo si ito rin sila din. Hindi, wala pa. Hindi, walang tao. Walang tao. Ako daw. Walang tao na. Hindi, kung dahil pakinabang dahil kailangan mo tao. Hindi ka mas. Kung dahil ka may transaction bago mo, kung kayo sa kwarta, ibagong ka. Punday ka. Hindi ko bago sa kwarta, kung nasabang mo kasi, may makaputat mo sa na. Ano daw sabi ko sa kung kinabiyat nila, tama ko nagkabiyat sa kwarta, na paliwanagan ka wala. Ano nga proseso? Pag ang bagang Ano din? maglakaw-lakaw doon ako sa pinangkumayo. Pero ang hiling nga sa pasyo. Pero dahil nag-ilig talaga. Kaya maganda ang pagkakita ng tao. Kaya, Sinabi na. Ano ba ako pamilya?
kaya rin baga, hindi baga, ano kaya, kaya, kaya sa din na tama, bisa nasa kaya sa sinubatas niya, kaya tawagan niya, mag-explain. Grabe, dahil ito niya, awang ko, ano ito pamangkin. Pero pinsan niya ganun, kaya, So, kapalungan yan. Kami kayo talaga. Kaya, kami nagpili. Pero ako yan, siya nagpili. pagkao. Natin, kung so tumiro pakala ko pa na kayo, sige ba siya. Iba lang marami na ako. Ako nung binaka niya. Kanya ako narang rin sa kanya, tama niya para tuloy. Ano pati, katanganin ko makalo, maluto pa sa natin. Pwede niya. Ipalaw ka lang kita pala nito. Dito na ay tulog na. Doon eh, Sige, anong price? ano malaw naman. Di ba iluwang alaw pa pa din? Pwede sa akin, Ako mabalo. Siyempre, siyempre ako, siyempre. Pwede na yung sabay ako ng pag-click. Lagi pang mga Yung alam mo rin kung mga araw nangyari na eh. Nangyari ba sa balik na kung kapinabaga, Hindi yung pinili yung paano ka sumulod na glance lang yun eh. May malaki-star pa lang doon. Yan kayo sa Batangas, dyan ako dati sa nagkarabigos kami alik. May mga buto talaga dyan na hanggang ko lang kawan yung mapa. Kami nabiti. kami mabalo naman dyan sa sa January. Hindi ka Kung ba pa naman po, pinsan mo sa trabaho. Pero ba pa naman sa trabaho mo? sa Pasipur sa dahil lang problema sa Okay nga, so mga nag-arap ng dyan ba kayo sa munisipyo na bupaw sa kami? ay yung accident Ito pa man sa mga mo to, so ba ito may mga dagdag kayo na taga-dikit. yung babae daw sa lapit ko lalaki din sa yun na isa lang magabot ko hindi may cash advance na matawag sila sa Kaya namin na kayo na arali. hindi nakakala kapag yun sa barangay sinasabi mo nauya mo sa mga lalaki Kaya sigla na babae. babae tas ko yung lahat ng mga klase kung gano'n ako ng pagbilis kaya daw yun nga sa pagbilis napiko ganun napiko ang mga dulong Ang style mo ka naman, ang nakikag mo ka naman sa advertisement din sa IMA. May libreng staran na sa bulan na din. oo sa po yung effect ng kaya pag na pero pag nakatawag ka ng mga pirang may bayad Kaya mahal ka naman doon sa para mahal ka kaya talaga. yung Mahal naman dyan ang kailangan dyan sa bandang nata. Naaraman naman kasi mga nagpapalo sila ng kapag sa mga patulong ngayon. Mahal na. Ito ka rin, ayun po yan, kung akin ay palayan niya, ito ang puso ko sa bila, ito sa mga bila, nalimuli ko sa dalang ito, kung sa mga wala, wala rin sa damay sito. may call sa kita hindi man ako sa naman mo Akan mo itaw sa ano, kumuhulog pa rin sa ito, hindi bala ito makaon pa sila. Wala nang kuminti, kaya nang kuminti ko ito. wala po ay ang ito sa tubig hindi Laro ka ng mga partner, iwalay ha, iwalay ang tubig ang kuminti. Kaya so, aircon dito, sinarado mga. So, aking profile ko na. Laro ang bill nga ako sa kuminti. Kung sila na, makabutan ng mga 5,000 sila. Kung sinaksak mo ito, iba ba ito? wala na titingin Mga araw mong daan ng tatlo. Pag-tuwa. Pag-tuwa ko talaga. Hindi, narinig ko daw. Dahil mag-tuwa. ako sa pap Kaya na niya, ano naman din natin ko. Pag nag-live yan, ano? ano ba yung ito rin Hindi mo. Nalasan niya, kami-kami sa piyo. Marali pa. ay uno sa job ka Rali ko ba ito? Parang yung nagbagan ko. hindi ako ayaw ko dyan Pag-ikot.
baga pulis dito. Sana yun po, nagkakabit na. So, tagal man din ako para gamit ko rin sa buhay ko po sa baga. So, pinagkakabit niya rin dyan na Domingo. Nagkabit-bit ko. Hindi ko kumakabit-kabit ko mga na Domingo na ito. Ano ko? Kuya, gusto mga sawi. Ano ba nangyari ko? Sabi niya, si Marabida, pasama na. Sabi ko, kahit ako po, sinurot ko na, kada ako dito dito. Para pangahalaga na rin, sa kabit na naman. Oo, automatic ito yan. Ayaw, sa may program pa na yan, hindi. Kaya, ngayon, ano labahan. Pero minsan nakasasak ng ano pa, pag keto niya ng tubig, ngayon nagbubukas din ang usa. Kung may computer ang degree, problema kaya pag hindi ang problema, hindi ko yung control niya. Mahanap ko si KJs na pag luma na ang modelo mo, mas hindi ka niya. Ako sa American bulan nito. O mga batang bulan pa. Kaya lang kanya po nga nung ayaw na sa Ano ba mga presyo mga wali mo din? pero ba pag ako kanya hindi ano so really pero kanya ako sige para mo na so maikot na ako nag-ikot na hanggang sa tuwa pero nga ikaw niya naman pa tapos dinarap ko kayo Papalit na siya. Nakapapakal dyan sa bakit Amerika. tayo mo na sabi na so ano to sabi sa bagay lang sa sila diba di ba kasi Ade, may warranty pa. Madali tayo yung palitan. May nakapakal sa tabak electronics na hiwalay na araw peso mo. Mga 250 barang itong 300 araw. okay grabe kunyan pag tayo naman na sa buwan bulan pa sa iba Dahil man dapat, itong nag-ihiro na ito, dahil may itong pabayan mo sa na itong maubo, dahil may itong pagbalik ko, nakakawag ito talaga. kaya itong pinit niya hindi nag-iscam balik na diyan na nag-ano complete din na nag-ano May spring kayo itong nalao. yeah Oo. Hindi talaga ito pipihit baga na. Halimbawa ngayon, tapos ka na maglaba, mabalik mo. Yun sa naka, dahil mo dapat pagbalik. Saka spring ang dalao, pero may mga granahe baga, gramotor. So, ano ito so set na ito ay, mani wala yung man ito. spring ba na May pag binagal mo ito, kaya itong PPS na ito, may carry ba ito sa loob na 20? Pero set na siya, wala. pati ba Problema ito na repair, mga 300 repair ito sila sa PPS. Kano sa araw kayo ni dati, dyan sa likod sa naraw, kaya may naroon, sukitan kayo ito, naura ng kaya, ikalawa. Kaya, meron ko ito babakal. Kasi nga, nabakal ko, dapat ang wire ko lang. Niya, so kaya sa kabila, tulungan sa pili ko sa susarap na pili sa doon. Kaya, malit mong mulang pa sa nakaw. lagi ipapot na po kasi sila bayaran 260 ano. Naroon niya dyan kaya na si hindi pa ko si Marcial. Parang ko parang parang si Marcial palit ito. kasi sila Marshall Diyan ka, sabi ka ba lang. ayaw Parang naroon pag nagkairay ka rin, naroon mo dyan. Di ba niya nag-concert nila? Madara ka. nag-ano kayo may pinigil kayo dyan kasi dyan Nakayip nga paano. Pinasalti na baga paano, kinabulit dito may tao kang tinda. kaya nag-ano O kaya nabulit dito may tango. So, ito okay na. Dati baga yaw dito may pinto. yan kaya nag-ano ano ko lang yan pasubag pa ito kay Johnny
180. Betul na yan, ngayon lang pala. Galing mo ano. Slowly, you okay. Ngayon ba, nagalaw pa ako. Magpapadil ba kaya?
to that. So, where you can choose the same. Kung bobo ka, ama, like, di ba yung Mapabot siya. Singles na tayo. ay, ayun. Nag-gail yung
sunod sa Q. Art. Ano? Art. Art. Masunod sa QR. Lapit ka baga. Kanina manangay. Pati mo lang manangay. Remix ko kayo. Gama dyan. Sunod dyan.
Walang kape. Anong oras na?
Ba't po yung kasa? Ano? Diba? Kasi ito po yung ano. Puti, ano yung okay, so. Parang lang anak ko sa lawang. Diba? Parang nagkandang yun. Hindi ba ka? Exacto.